guys! Welcome to another vlog. And for today's video ay pupunta kami sa beach kasama yung family ko. Kaya magbabanhin kami saglit. Baka dun kami matulog. Mag-overnight kami dun. Okay, nandito kami sa sasakyan. Well, hinihintay sila. Kasama ko si Bia. So, pupunta kami dun sa Paula's Haven kung may bakante. Hindi ko alam kung Haven or Haven yung pag-pronounce. Tagalog, Bisaya yung video ko ngayon. Kaya, sana maintindihan nyo, Manila friends. Papakita ko yung mga pupuntahan namin at saka yung siguro yung kwarto na i-rent namin. So, ayun. Kasama namin yung kuya ko, tatlo kong kuya, tapos tatlo kong babaeng kapatid. So, parang kompleto kami ngayon. Kasama yung mga pamangkin ko. Sa dali may dali na pang tindahan. Tindahan, ma'am. Naman? Nanay Malinda. Ito, ma'am. Ay, dire man. Ano, ma'am? Kilay niya. Kali diri kami nandun. 6,000 siya, ma'am. Kaling duha lang. Bali, overnight na. Oo, ma'am. Hi! Nandito na kami sa Paula's Haven. And may kabana sila, tatlo. Tapos may dalawang kwarto sa taas. So, ang ilahang rate sa kana 1,300 pag dili overnight. Then overnight 1,500. Then ang duha ka room sa taas is 6,000. Tapos pag overall is 12,000 daw ang ilahang rent. Then ang ilang out is 12 noon. Ilang kabana nga 1,500. Then overnight na ng 1,500. Then 1,300 ang dili overnight. So, nako karon sa sakyanan kay mamalhin daw mi kay medyo dili kay siya kuan sa mga bata. Mamalhin mi dito sa Pikas sa Ocean Bloom. Pare atong gedto atong last December. Mas lawak ang ground sa mga bata. So, located din siya sa Buena Vista, Manapa, Butuan City sa mga gusto manhi. So, okay kay siya sa mga magwerkada. Diri. Unya, ang kanang diha sa naikuan man ay sala, nindot mo. Nay sala na ay kusina. Nga kusina gid ba? Nay bar. Pag imong kuhaon do ka kwarto niya isa ka kabahan na daw. Pwede na daw sila di magpasulod. Exclusive. Katong ditong mo sa katong balay-balay lang lang no. For free. Summer promo. Video mo Book a room and get to know. Summer. Maligo mo, ma'am. Dili. Ay, lagi ka pa kay Hugoy mo kamot. Napay, bakanta. Dali duha diri ka courtyard sila. Diri ra ko be. Uban na ta. Kami ni Lloyd og sige.
Ano siya ang tag 1,000. Eh, nagod mo na magyapon natin exclusive. Wala may mga tawa ng uban no. Ma'am no? Wala ita. Struggle. And finally, naka-check-in namin is Toloka courtyard room. Then isa ka Santorini room is worth 1,000, good for 4 person. Then ang Santorini is good for 4 or 2. Then 2,500 or 3,000. 2,500 to 3,000 ang iyahang rate. Na ay double deck. Then isa ka queen size nga bed. As of the moment, na ako sa Santorini nga room sa isa namo nang gikuha nga room, which is 2,500 or 3,000 ata or 2,500 na mo ni siya ang itsura na ay duha ka double bed, so okay na. So mas dool siya sa dagat view kung diri mo nga room. So uy, giyan pag ginay. May pigay na yun na. Excuse me. Bilis na tayo. Pagsuot lagi mo samsam. Marawin eh. Alalot. Siguro niya, karga ko sa bed. Ito na, ang taga pa. Dong. Ay, dali siya kasi. Asan sila bed kasi? Many hours later. Ulit na mi. Pinadong. Tara, Miss Basa. Paratan! Uli na ta. Kaya wala na tayo kwarta. Tanday-tanday lang. Huot ba? Iya, ulan. Sunod ugma. Hi guys. So, ang time karon is magsi 6 PM na. 12:30 mi nakauli kagay na from beach. Diretso na kami diri sa tindahan. Mga activity last day, nag-ocean bloom na mi sa Manapa, Buena Vista. So, last activity naman is nag-pamboat mi. So, 15 pesos per head. So, isa nakalibot around 10 minutes. And then, balik na dayon dito sa resort. So, mora to. Then, mara tabang banting. So, niuli na dayon mi. So, kung gusto mo mato sa Ocean Bloom, nara siya dito makita sa Manapa, Buena Vista. Then, so recommended kay siya. So, sa magbarkada, mga pamilya, kung gusto mo mag-relax. So, maura to. So, para to, mag-subscribe mo kung gusto mo nga video. Bye!